Yan na guys, no, kung bubili ako ng bigas, yan bigas na yan, oh guys, yan. Binili ko yan sa Cebu, corn rice. Binili ko yan dahil nga mataas yung sugar ko. So yan na guys, no, so may binili tayo na bigas. Yan ang bigas, bumili ko dahil mataas yung sugar ko at mataas yung sugar ng asawa ko. So maganda kasi ito na bigas dahil nga mas mababa siya sa sugar, at kahit marami yung kakainin mo, konti lang yung sugar mo papasok sa katawan mo. So yan na guys, so nilagay ko dahil binili ko yan sa Shopee ng tag 55 ang kilos, 55 pesos ang kilo. Yan, in-order namin yan na mga isang linggo bago dumating dito sa Manila kasi galing pa yan sa Cebu. Yan guys, so maganda yan kasi numero 14. Pag numero 14 kasi, ang sinabing numero 14, mas maliliit siya na bigas. Maliliit yung ano niya, tipasi, kung gano'n, no? Maliit talaga siya. So yan na guys, no. So yan guys, tuturuan ko rin kayo kung paano yan lulutuin. Ayan guys, ang unang gagawin ay mag-init ng tubig. Pag mainit na yung tubig, so ilagay mo na yun kapag kumukulo na yung tubig na ininit mo. Kasi mas maganda talaga yung iinitin yung yung tubig para madali lang maluto siya. Ayan ang purpose diyon guys. Ayan yan nilagay ko na yung. So yun na guys, no, binili ko yan dahil nga yun nga mataas yung sugar. So kung kayo ba mataas yung sugar nyo, pwede ninyo yan gawing kanin. So yan ang ginagawang kanin ko dahil nga mababa yan lang yan sa sugar. Mas marami din yung benefits niyan. Ilagay ko lang yung sa thumbnail yung benefits niyan guys. Guys, yan guys, no. Ganyan yung proseso sa pagluto. So kutawin nyo lang yan. Ihalo nyo lang ng mabuti para maluto siya. Tapos mga 10 minutes pwede na yan kakain. Bye bye guys, kita-kits sa next vlog.